Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin. Ano bang problema mo? Sabihin mo, may lesson ba kayo na gusto mong ipa-braille sa akin? Para ma-review mo sa bahay. Wala po. Wala po, ma'am. Lahat naman po ng kailangan kong basahin. Na-braille nyo na po. Oh, kung gano'n na ng problema. Alam mo, hindi tama yung nagka-cutting classes ka. Paano ka matututo pag ganyan? Kahapon pa po kasi ako sinisingil ng leader namin, ma'am. Kaso, wala naman po akong maibigay. Kasi, wala namang perang ibinibigay sa akin si nanay. Halika. Sabi niya kasi sa akin, may sakit si tatay. Wala po silang pera. Halika na. Ihahatid kita sa classroom mo. Pero, ma'am, nahihiya na po ako sa mga kaklase ko. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Bibigyan kita ng pambayad sa project nyo. Talaga po, ma'am? Maraming salamat po. Gusto ko naman po talagang pumasok kaso, yun nga po, wala akong pambayad sa project namin. Importante sa tao ang edukasyon. Lalo na sa tulad niyong may kapansanan sa paningin. Kaya sana, huwag niyong isusuko ang karapatan niyong matuto. Kahit na nga mahirap pa ang buhay. Good morning, Marita! Ma'am Erlinda, dumating na pala kayo. Oo. Ang aga mong dumating Aalis po si Mama eh. Kaya inagahanap po niya yung paghatid sa akin. Iniwan na lang po ako dito sa SPED Center. Tama yan. Kesa naman sa umabsent ka dahil walang maghahatid sa'yo. Ay, mas mabuti pa. Dito mo na lang hintayin ng oras ng klase mo. Ihahatid na lang kita sa classroom nyo. Ay, hindi na po, Ma'am. Ha? Nakausap ko po kanina yung classmate ko. Susunduin niya po ako dito pagdating niya. Okay. Oh, bakit ka nga pala umiiyak kaninang dumating ako? Ano bang problema? Wala po. Nalulungkot lang po ako. Naisip ko, siguro kung hindi kami na aksidente ni Papa, hindi ako mabubulag. Siguro college na po ako. Posible. Pero tapos na yun eh. Tanggapin mo na lang ng maluwag sa loob ang bago mong kalagayan. Total, sabi naman ng mama mo, makakakita ka pa rin kapag may nag-donate ng cornea sa'yo, diba? Opo, pero 2 years na ako naghihintay. Wala pa rin. Naisip ko tuloy, mangyayari pa kaya yun? Huwag kang mawalan ng pag-asa. Hindi natutulog ang Diyos. Ibibigay din niya ang hinihiling mo. Basta, huwag ka lang magsasawang tumawag sa Kanya. Ma'am Erlinda, ang hirap palang mabulag. Bawat araw, nararamdaman ko po yun. Parang hindi po ako masasanay. Lakasan mo ang loob mo. Sikapin mong masanay. Para makapagpatuloy ka sa buhay. Malay mo naman, pagsubok lang yun sa'yo ni God. Alam mo, ang gawin mo, ituloy mo pa rin ang pag-aaral mo. Maging ang magaganda mong ginagawa. At hindi mo mapapansin ang paglipas ng mga araw. Maniwala ka sa akin. Maswerte ka nga eh. Kahit nabulag ka, nariyan ang parents mo. Sumusuporta sa'yo. At may kaya kayo sa buhay. Hindi lahat ganyan ang kalagayan. Kaya wag mong sayangin ang magagandang bagay na ibinigay sa'yo ng Diyos. Kuya Wilson! Hindi mo sinabing uuwi ka ng bansa? Nasalubong ka sana namin ni Daddy sa airport.
Yan din ang sinabi ko sa kapatid mo kanina, Erlinda. At ulitin ko uling sinabi ko kay Daddy, gusto ko kayong surpresahin. Ikaw talaga? Oh, magtatagal ka ba rito? Ha? Kasama mo ba sina Hipag at ang mga pamangkin ko? Hindi, busy sila. Kaya 1 buwan lang ako dito. Ay. Talagang miss ko na kayo eh. Kaya kahit 1 buwan, nagbakasyon ako. Salamat naman at naalala mo pa kami. Dapat kasi doon na rin kayo ni Erlinda sa Amerika eh. Wilson, walang mag-aasikaso ng kabuhayan natin dito. Ayokong ipagbili mga yun. At ako man, ayokong iwan ang pagtuturo ko dito, kuya. Maaari ka rin naman makapagturo doon. Mag-aaral ka nga lang ng konting panahon. Mas maraming nangangailangan dito sa akin ng mga may kapansanan sa paningin. Kaya mas gusto ko na rito. Pero maliit lang ang kinikita mo rito. Totoo yun. Madalas nga tinutulong pa niya yun sa mga mahihirap niyang estudyante. Kita mo na. Okay lang po yun, Daddy. Ang importante, nakakatulong ako at maligaya. Sa akin po ang plastic bag na ito, Ma'am Erlinda. Oo, Lino. May mga tsokolate yan, mga dilata, kape. Thank you po. Meron din kami ni Marita niyan, Lino. Oo, lahat tayo binigyan ni Ma'am. Ma'am, bakit niyo po kami binigyan ito? Saan po galing ito? Dumating galing ibang bansa ang kuya ko. At marami siyang uwi ng mga kape, dilata, tsokolate. Kaya naisip kong dalhan kayo. Hindi naman namin mauubos sa mga yon. Ang bait niyo po talaga, ma'am. Nga Salamat po. Salamat po, ma'am. Ang swerte po namin dahil kayo po ang naging sped teacher namin. Sa totoo lang, kayo talaga, pinatatabahan niyo ang puso ko. Totoo po yung mga sinabi namin, ma'am. Tama. Nga po. Kaya bagay talaga kay Ma'am yung tatanggapin niyang award. Award? Anong award? At saka, sino may sabing may tatanggapin akong award? Dumaan po dito kanina yung principal natin, Ma'am. At sabi po sa amin, next week daw po sa Teacher's Day, tatanggap po kayo ng award bilang Teacher of the Year. Congrats po, ma'am. Congratulations, ma'am. You deserve it. Daddy, bakit niyo po pinapunta ang attorney niyo dito? Gusto ko kasi, habang narito ka, ayusin ang kabuhayan ko sa inyong magkakapatid. Bakit naman po? Buhay pa naman kayo't malakas. Para maging maayos ang paglilipat ko sa inyo ng mga kabuhayang naipundar namin nang pumanaw niyong mami. Ayokong matulad kayo sa iba na pinag-aawayan ng kabuhayan hanggang sa makalimutan na ang pagiging magkadugo. Kaya habang malakas pa ako, iaayos ko na ito. Well, kayo pong bahala. Pero wala po dito si Kuya Brando. Nakausap ko siya kagabi at alam na niya ang gagawin ko. Daddy, si Erlinda baka maubos lang ang mga manahan niya sa pagtulong niya sa mga estudyante niya. Anak, mabuti ang ginagawa ng kapatid mo. Sabi nga niya, ang kanyang pagkakawang gawa ang siyang magbahatid sa kanya patungo sa langit. Isa pa, matalino si Erlinda. Hindi naman niya siguro hahayaang maging kaawa-awa siya balang araw. May bago na akong slate and stylus, Nino, Marita. Oo. Talaga? Naibili ka na ng nanay mo? Hindi. Kapos nga kami. Paano ko mabibili, Ninay? Paano ka nagkaroon ng bagong slate and stylus? Oo nga. Binilahan ako ni Ma'am Erlinda. Nakita niya kasi, ginagamit ko pa rin yung slate ko, kahit sira na. Pagdating niyo kanina, iniabot lang niya sa akin to. Ang bait talaga ni ma'am. Lahat tayo tinutulungan niya. At saka matyaga pa siya magturo at pagpalakas ng loob sa atin. Oo, totoo yun.
Kung alalahanin niya tayo, parang mga anak niya. Alam nyo, hindi ko makakalimutan si Ma'am Erlinda kahit pa gumraduate na tayo. Bukas na ang libing ni Daddy, Kuya Wilson. Parang hindi ko pa rin matanggap na iniwan niya na tayo. Ganon din naman kami ni Kuya. Kaya pala, inayos na niyang kabuhayan niya sa ating tatlo. Dahil iiwanan niya tayo. Ngayon, nag-iisa na lang ako dito sa bahay na to. Kung gusto mo, sumama ka na sa amin ni Kuya sa Amerika. Gawin na lang nating bahay bakasyon na ng bahay na ito. Kikita ka rin naman doon sa Amerika. Makapagtuturo. At higit sa lahat, mababawasan ang lungkot mo dahil sa pagkamatay ni Daddy. Condolence po, ma'am. Nakikiramay po kami, ma'am. Susi? Lino? Paano niyo nalaman ang nangyari sa daddy ko? Sa group chat po namin magkakaklase, ma'am. Oo nga po. May isa po kasi doon. Nanggaling sa school para dalawin po kayo. At nalaman nga po namin ang nangyari. Pupunta rin po sila dito mamaya, ma'am. Salamat sa inyo. Kahit wala na kayo sa school, naaalala niyo pa rin ako. Malaking bagay sa akin itong ginawa ninyo. Nabawasan ang bigat ng loob ko. Hindi po namin kayo makakalimutan, ma'am. Dahil naging napakabuti niyo po sa amin. Hindi man po kami nakakakita. Nagabayan niyo rin po kami sa tamang landas. Mabuti naman, naka-video chat ka namin, Marita. Oo nga. Hindi ka busy ngayon. Kaya lang ang daya mo. Kasi kami nakikita mo na. Dahil naoperahan ka na. Samantalang kami, hindi ka pa rin namin nakikita. Di bale. Naririnig yun naman yung maganda kong boses. Oo nga. Oh guys, ano ba ang topic natin ngayon? Next week na kasi ang birthday ni Ma'am Erlinda. Oo nga eh, alam ko. Hindi ko nakakalimutan yon. And this time, ayoko na magpadala ng birthday card sa kanya. Gusto ko dalawin na lang siya. Iyan din ang naiisip namin ni Lino. At ng iba pang mga naging estudyante ni Ma'am nakasama sa group chat natin. May binabala kaming gawin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Salamat. Happy birthday po, ma'am. Birthday, Ma'am! Salamat, Iha. Naku, ibang-iba ka na talaga ngayong nakakakita ka na. Siguro kung hindi po ninyo pinalakas ang loob ko, Ma'am, baka hindi ako ganito kaligaya ngayon. At ako naman, kung hindi niyo ako inihanap ng scholarship, malamang wala akong magandang trabaho ngayon. Naku, kayo talaga, pinaiiyak niyo ko. Salamat po sa lahat ng tulong, Ma'am.
Hindi lang kayo basta naging SPED teacher sa amin. Naging kaibigan pa at pangalawang ina. Oo nga. We love you, Ma'am Erlinda. Tama yun, ma'am. Mahal po Mahal kami. ko rin kayo. Dahil itinuring ko na kayong mga anak ko. At hindi ko pinagsisisihan na ako'y naging bahagi ng buhay nyo bilang SPED teacher ninyo. Nagtuturo pa rin ako at madalas dinadalaw pa rin ako ng mga dati kong estudyante. Kahit ngayong matanda na ako, hindi ko pinagsisisihan na minsan sa buhay ko naging gabay ako ng mga kabataang hindi nakakakita. Ako si Erlinda, isang special education teacher, at ito ang aking buhay. Narinig po ninyo ang isang magandang kasaysayan ng isang guro na kinapulutan ng aral sa buhay. Mga nagsiganap: Junel Benamin, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr. at Jenaline de la Cruz sa papel na Erlinda. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Bong Muyar at Eric Lucero. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Narito ang isang natatanging kasaysayan na kapupulutan nyo ng mga aral sa buhay. At ito ay ilalahad sa atin ni Lynette. Isa akong tour guide. Masaya ang aking trabaho dahil naman kumikita na ako, nakakapamasyal pa. Pakinggan po ninyo ang aking kasaysayan. Opo, Tito. Natanggap ko na yung perang pinadala nyo. Mabuti naman. Pinadalhan kita kasi nag-aalala ako eh. Baka mag-ECQ dyan at mahintong trabaho nyo. E di wala kang magagamit sa mga pangangailangan mo. Salamat po. Mula nang pumanaw si na Mami at Daddy, hindi kayo nagkulang na pagsubaybay at pag-aalala sa akin. Kapatid kong mami mo, Iha. At anak ng turing ko sa'yo. Isa pa, akong katiwala ng lupain nyo dito sa probinsya. Kaya dapat lang, Lynette, ibigay kong pangangailangan mo. Sige po, Tito. Salamat po uli. Ingat po kayo dyan, ha? Hoy! Bye! Hoy! Bakit hindi mo sinabi sa tito mo na wala na tayong trabaho dahil nga sa pandemic? Eh kasi Rosette, bala kong surpresahin si Tito. You mean, uuwi ka sa probinsya nyo? Oo. Ayaw kong abutin ng ECQ dito. Hoy! Sama mo naman ako. Oo ba? Mabuti pa nga kasama ka para mas masaya. Mabuti pala nagpunta ako rito. Kung hindi, may iwan pala ako sa pansitan. Grabe ka naman, Bernie. May ganyan pala kayong balak eh. Di nyo man na ako tinex. May tampuristic na isang to, Lynette. O di kung gusto mo, sumama ka na rin. Talagang sasama ako sa inyo. Magtatampo ako ng gusto pag iniwan nyo ako. Oh, sabi ko na eh. Gustong sumama ni Bernie kaya siya nagtatampo-tampuhan. Kaya lang, Lynette. Ano? Hindi naman kaya magalit ang tito mo. May kasama kang lalaki. Mabait si Tito Totoy. At saka hindi madumi isip noon, kaya ayos lang kahit sumama ka. Ang ganda naman ng pangalan ng tito mo. Tito mo siya, pero Totoy. Ikaw talaga, Bernie. Hoy, Lynette. Patawa ka. May binata bang anak ang tito mo? Naku, Rosette, malas mo. Dahil matandang binata si Tito Totoy. Surprise! Aba, Lynette,
Hindi mo sinabing uuwi ka. Talagang sinadya ko po yung tito dahil gusto ko kayong sorpresahin. Matagal na kasi tayong hindi nagkikita. Kaya naisip ko, dito na lang ako mag-spend ng ECQ. Ganun ba? Opo. Um, Ay, kasama ko nga pala yung mga kaibigan ko, si Bernie at saka si Rosette. Magandang hapon po. Ay, sir. Good afternoon po. Magandang hapon din sa inyo. Tito na lang din ang itawag niyo sa akin, total naman. Mga kaibigan kayo nitong pamangking ko. Oh, see guys, sabi ko na sa inyo, mabait ang tito ko. Kaya wala kayong dapat alalahanin. Alam mo, ang sarap talaga sa province. Fresh ng air, pati food, fresh din. Kaya pala isang tambak ang kinain mo kanina. Uy, nagsalita ang hindi kumain ng isang tambak. Pareho lang naman tayo. Hoy, Bernie, baka mapikon sa'yo si Rosette. Sige ko, hindi ka nasasagutin yan. Wala naman ako yung tinatanong sa kanya. Eh? Saka hindi naman ako nanliligaw. Oo nga naman, Lynette. Kasi ikaw ang gusto niya. Ay, nako. Tama na nga kayo. O, gusto niyo bang mamitas tayo ng prutas? Maraming hinog na mangga. Hindi ako marunong makita ang puno. Huwag kayo mag-alala. Ako na lang ang mamimitas ng mangga para sa inyo. Yan si Bernie. Laging maaasahan. Matanong ko lang, Lynette. Bakit hindi na nag-asawa tito mo? Sabi ni Mami, pihikan daw si Tito. Alam nyo, sabi ng mama ko, mahirap daw yung pihikan. Kasi pag nagmahal daw yun, hindi tumatanggap ng pagkabigo. Ewan ko lang. Wala naman na ikwento si na Mami na minahal ni Tito. Pangalawang gabi na namin dito kina Lynette. Pero hanggang ngayon, namamahay pa rin ako. Hirap pa rin ako makatulog. Lalabas muna ako ng kwarto. Magpapahangin uli ako katulad kagabi. Ay, katulad ng dati, ang tahimik pa rin dito. Mga kuliglig lang ang maririnig. Malayong malayo sa buhay namin sa lungsod, na kahit gabing-gabi na, maingay pa. Malamang sina Lynette at Rosette, madali nakatulog ang mga yon. Ang tito ni Lynette, gising din pala siya. Saan kaya siya pupunta? Teka. Hinawi niya yung kurtina. At may pintuan sa likod ng kurtina. Pero hindi halata. Buti na lang, hindi niya isinara. Natatanaw ko pa. Pero anong gagawin niya? May hagdanan din pala doon. Saan kaya pupunta yun? Bakit siya bumaba doon? Ang tito ni Lynette. Ano kayang meron doon? Lalapit ako. Maghahanap ako ng mapagkukublihan. Gusto ko talagang malaman kung anong meron doon. Kung bakit nagpunta doon ng Tito Totoy ng ganitong oras ng gabi. Hindi ko alam na may sikretong daanan dito, Bernie. Kasi matagal na akong hindi nagpupunta dito. Baka naman basement yun, Lynette. Pwede. Bihira naman kasi kung magtanong ng tungkol sa bahay na ito nun kay Mami. Ang ipinagtataka ko lang, bakit siya nagpunta doon ng hating gabi? Pagkatapos mga 30 minutes bago siya bumalik. Ha? Alam mo, gusto kong puntahan yung lugar na yun eh. Kaya lang, ayoko namang gawin yun ako lang. Kaya sinabi ko sa inyo. Ko talaga, Bernie, oo. Napaka-adventurous mo. Bahay ni Lynette, maya ka naman, Joe. Ikaw naman para ka namang hindi adventurous ah. Kaya nga naging tour guide ka, di ba? Dahil ganun ka din. O sige, puntahan natin yung lugar na yon ngayon. Kaya lang sabi mo, may susi yun. Wala si Tito, napunta sa bayan. Akong bahala. Alam nyo naman tong kaibigan nyo. Laging handa. Yakang-yakang buksan yun. Lynette,
Rosette, tingnan niyo ang nasa maliit na kwartong ito. Oh, isang babae, Lynette. Tsaka mukha siyang buntis. Sino kayo? Ako si Lynette. Pamangkin ni Tito Totoy. Bakit narito ka nakagapos? Si Mang Totoy? Masama siya. Sino ka ba? At bakit ka nagsasalita ng ganyan sa tito ko? Ako si Ana. Binukot ako ng tiyo mo. Ha? Dahil hindi ko tinanggap ang kanyang pag-ibig. Diyos ko. Si Tito? Nagawa niya yun? Oo. Ang sama niya. Walang hiya. Paulit-ulit niya akong pinagsamantalahan. Oh my God! Kung ganun, ikaw ang pinuntahan dito ni Tito Totoy kagabi? Oo. Nagpunta siya dito kagabi. Yung dinadala mo, si Tito ba ang... Oo. Bunga ito ng kahayupan niya. Maawa kayo. Tulungan niyo ako makalabas dito. Tsak na hinahanap na ako ng tatay ko. Tay! Ana, Tay ko! anak ko. Salamat sa Diyos at narito ka na. Matagal kitang hinahanap. Maging ang mga pulis pero hindi ka makita. Dinukot at tinago po ako ni Mang Totoy. Doon sa basement ng malaking bahay. Ano? Ang walang niya. Kaya pala hindi na nagpupunta dito dahil tinago ka niya. Maulit-ulit niya akong ginahasa, Itay. Hanggang magbunga ang lahat. Hayop siya! Papatayin ko siya! Wag! Wag po! Maawa kayo sa tito ko. Si Lynette nga po pala, Itay. Pamangkin ni Mang Totoy. Nagbakasyon po dito sa probinsya kasama yung mga kaibigan niya. Tinulungan po nila ako makalaya nang matuklasan nila ang lahat. Mang Emo, hindi po kami masamang tao. Kailangang magdusa ang walang yang yun! Kailangan! Tito, bakit? Bakit niyo ginawa yun? Ha? Anong ibig mong sabihin, Lynette? Alam ko na po ang lahat. Ang pagdukot at panggagahasa niyo kay Ana. Lynette, Hindi kayo dapat gumawa ng ganun. Sinira niyo ang buhay niya. patawarin mo ako. Mahal na mahal ko si Ana. Pero sa kabila ng maraming beses na pagsasamantala ko sa kanya, ayaw pa rin niyang pakasal sa akin. Kaya ayoko siyang palayain. Dahil sa ginawa niyo, makukulong kayo niyan. Tama na. Tama na, Lynette. Huwag ka na umiyak. Nakulong na ang tito mo. Hindi na natin mababago pa ang lahat. Nasasaktan pa rin ako sa nangyari sa tito ko. Pangalawang magulang ng turing ko sa kanya. Yun pala, may masama siyang ginawa. Buti na lang pala. Nagbakasyon tayo rito. Nakapagligtas tayo ng isang buhay. At isang pagkakamali ang ating naituwid. Ilang taong nakulong si Tito. Nalulungkot pa rin ako sa nangyari sa kanya. Subalit, alam ko rin na kailangang panagutan niya ang kanyang kasalanan. Sana po ay kinapulutan ninyo ng aral ang aking inilahat. Ako po si Lynette at ito ang aking buhay. Walang lihim na hindi nabubunyag. Lalabas at lalabas din ang katotohanan. Mga nagsiganap: Susan Robles, Maynard Landicho Jr.,
Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, at Rosana Villegas sa papel na Lynette. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Boyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Darito ang isang natatanging kasaysayan na kapupulutan nyo ng aral sa buhay. At ito ay ilalahad sa atin ni Lorna. Isa akong psychiatrist, tumutulong at nagbibigay ng payo sa mga may problema, lalo na sa kilos at pag-iisip. Noong una, masasabi kong wala na ako mahihiling pa sa buhay dahil naabot ko ang aking pangarap at napangasawa ko ang lalaking aking minahal. Pakinggan po ninyo ang aking kwento. Kumusta ka, Briggs? Bakit ba dinala ako ng mami ko sa inyo? Akala ba niya may problema ako sa pag-iisip? No, hindi ganon. Wala akong problema. Sila ng daddy kong may problema. Pati ako ay dinamay nila. Huwag ka sanang magalit, Briggs. Actually, I will also talk to your mom later. Kaya lang kita unang kinausap kasi sabi niya, mula raw na maghiwalay sila ng daddy mo, madalas ka nang walang ganang kumain. Lagi ka ring malungkot. At gusto mo laging mapag-isa. Even your studies. Napabayaan mo na rin. At sabi niya, baka magkasakit ka raw. At yun ang ayaw niya mangyari. Ipinahiya nila ako. Ipinagmamalaki ko pa naman sila sa mga kaibigan ko. Nagsabi ko happy family kami, yun pala eh. Pagkukunwari lang yun. Dahil si daddy matagal na palang may babae. At si mami naman, matagal na rin may iba. Briggs. Kasama ko pa naman ng tropa ko noon. Nang mabisto ko sila pareho. You know what? Nauunawaan ko ang nadarama mo. Pero may mga pangyayari sa buhay na kahit masakit, kailangan nating tanggapin. Paano? Paano ko matatanggap yun? Napahiya ako sa mga tao. Bilib pa naman sila sa pamilya namin. Huwag mong pahirapan ng sarili mo dahil doon. Hindi mo naman kasalanan ng mga nangyari sa parents mo. At hindi kontrolado ng tao ang magaganap sa kanyang buhay. Higit sa lahat, hindi ka nag-iisang may nasirang pamilya. Doktora. Kahit ganun ang nangyari sa parents mo, hindi mo dapat sirain ang buhay mo. Marami ka pang magagandang pwedeng gawin. At maaari ka ring magkaroon ng matibay na pamilya balang araw. Doktora Lorna. Yun ay kapag napagtagumpayan mo ang pagsubok na ito. Nahihirapan na po ako eh. Pagaramdam ko, ayoko nang lumabas ng bahay. Hindi ko sinasabing madaling mawawala yung nararamdaman mo. Pero pwedeng mawala yan. May mga ituturo ako sa iyo na makatutulong para makarecover ka sa nararamdaman mo. Masarap bang niluto ko, dear? Oh, yes, dear. Mukhang may bago ko na namang natutuhang luto, ah. Sinabi mo pa. You know, lagi naman ako nag-aaral ng mga bagong putahe para sa inyo ng anak natin. How was your job? Okay naman. Na-handle ko naman lahat ng pasyente ko. Medyo naawa nga lang ako sa isang pasyente ko kanina. Bakit? Akala niya kasi happy family sila. Ipinagmamalaki niya ang parents niya sa mga friends niya. Yun pala, parehong may ibang karelasyon ng mga yun.
Ganon? Yes. At ang masakit pa sa kanya, kasama pa ang mga friends niya nang madiscover yun. Ay, talagang kapag naghiwalay ang mag-asawa, hindi maiwasang maapektuhan ang mga anak. By the way, Lorna, 3 days lang uli ako dito ngayon, ha? Ha? Eh, bakit naman? May mga problema kasi sa negosyo natin sa province na kailangan kong tutukan, ha? Okay. Namimiss ka na kasi ng anak natin. Hayaan mo. Babawi ako pagbalik ko. Sinabi mo yan, ha? Happy birthday po, Daddy. Salamat naman at hindi mo nakalimutan ang birthday ko, iha. Siyempre naman po. Nasaan na nga pala si JR? At yung manugang ko? Si JR po nasa garden kasama mga pinsan niya. Si Sunny naman, nasa probinsya, tulad ng dati, busy sa business. Matagal ko nang hindi nakikita ang asawa mo, ha? Workaholic po ang manugang niyo, Daddy. Baka naman napapabayaanan niya kayo. Dahil sa negosyo. Abay, hindi mabuti yun, anak. Ibinibigay po niya ang lahat ng pangangailangan namin, Dad. Nga lang, kulang na kulang talaga ang panahon niya sa amin. Pag-usapan niyo na maayos yan. Hindi tama yung ganun, anak. Inuunawa ko na lang po siya. Ang mahalaga, hindi po ibang babae ang kahati namin sa panahon ng aking asawa. Tulog na ba si Joyce, Connie? Ay, oo, Sammy. Paano? Napagod kasi sa paglalaro niyo mag-ama. Kumusta naman ang pag-aaral niya? Wala namang problema. Matataas ang grades ng anak natin. Natutuwa akong malaman yan. Yun nga lang, marami na siyang tanong. Tanong, tulad ng ano? Tulad ng, bakit madalas ka namin hindi kasama? Bakit kapag Pasko at Bagong Taon, wala ka rin? Tsaka, kung ano-ano pa. Paliwanagan mo na lang siya ng maayos. Nang hindi naman magtampo si Joyce. Sammy, matalino ang ating anak. Kaya tuloy minsan, nahihirapan na ako magdahilan sa kanya. Pasensya ka na. Ito lang ang alam kong paraan para makasama ko pa rin kayong mag-ina. Ang hatiin kong aking panahon sa inyo ni Lorna. Anong maipaglilingkod ko, Helen? Doktora, yung friend ko na natulungan nyo ang nag-recommend sa inyo. Napuntahan ko. Baka daw kasi matulungan nyo ako. How can I help? Anong problema? May boyfriend kasi ako. First love ko siya. More than 5 years kami. And then? Bigla na lang siya namatay. Napakasakit. Parang gusto ko na rin mamatay, doktora. Gaano katagal na siyang patay? 4 years na ho. Sinagot ko siya nung 17 ako. I see. At ano ang ikinamatay niya? Motorcycle accident. Then, ano ang ginawa mo mula nun? Ayun, nawala na po ako ng gana na magtrabaho. Palagi na lang akong nasa bahay. Nalulungkot at umiiyak. Madalas tinitingnan ko yung mga picture namin. Madalas kinakausap ko. Dapat, sikapin mo nang malimot siya. Dahil talagang kahit kailan, hindi na siya babalik pa. Dahil nga patay na siya. Oo, Dok. Hindi ko alam kung paano gagawin ko. Hindi ko kaya. Madalas nga sa gabi, napapanaginipan ko pa rin siya. Okay. I totally understand. Hindi talaga madali ang mawala ng minamahal. Lalo na first love mo pa. Pero lalo mong hindi makakaya yan
kung mananatili kang nag-iisa at nalulungkot. So, ano pong gagawin ko para makayanan ito? Ano? Min, huwag kayong tatawag. Ako lang ang tatawag sa inyo. Parang si Lorna. Oo, mahal. Oh, bakit malungkot ka? Dahil matagal kang mawawala sa amin ngayon. Connie, pasensya na. Kailangan kasing bumawi ako kina Lorna. Madalas na akong hanapin ni JR. Oh, naiwan pala niya ang phone niya at may tumatawag. Teka, sasagutin ko na nga lang. Baka importante ito. Hello, Daddy? Don't forget my doll and my chocolates. Okay? Oh, sige, I will play na. Here's Mommy. Hindi. Tinawag siyang daddy ng bata. Hello, Sammy, mahal. Oy, pasensya na tumawag kami. Paano nangungulit tong anak natin? Gusto raw niya ipaalala sa'yo yung mga pasalubong mo sa kanya pag uwi mo rito. No. Si Sammy, may babae. At may anak na sila. Hindi. Baka naman nagkamali lang ang tumawag na yon, anak. Hindi po, Daddy. Binanggit ng tumawag ang pangalan ni Sammy. Ah, Kaya dahil doon, nag-check po ako sa FB account ng asawa ko. At natuklasan ko, hindi lang pala isa ang kanyang account. At doon ko po nalaman ng lahat. Ay, may babae nga siya na ang pangalan ay Connie. At may anak na po sila. ano? Napakasakit po pala, Dad. Dati, naririnig ko lang ang mga ganitong pangyayari sa mga pasyente ko. Ngayon, nangyari din sa akin. Anong balak mo ngayon, anak? Bakit mo nagawa ito sa akin, Sammy? Bakit mo ko niloko? I'm sorry, Lorna. Akala ko negosyo lang talagang inaasikaso mo sa probinsya. Yung pala, may pangalawang pamilya ka na doon. Lorna, si Connie talagang nobya ko. Bago pa tayo ipakasal ng parents natin. Ano? Nagpakasal ako sa'yo. Kahit hindi kita mahal. Dahil ayokong bigyan ng sama ng loob ang parents ko. Sammy, minahal kita. At wala kang sinabi sa akin na may nobya ka. Dahil nga sinikap kong kalimutan si Connie at pag-aralan kang mahalin. Pero hindi ko nagawa. Sammy. Nang muli kaming magkita ni Connie sa probinsyang yon, hindi ko na napigilan pang aking sarili. Pakiramdam ko, lalo ko siyang minahal. Kaya... Tama na! Lorna, palayain na natin ang isa't isa upang hindi na maghirap ang ating kalooban. Huwag kang mag-alala. Hindi ko kayo pababayaan ng ating... Sammy, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. I'm sorry. Hanggang dito na lang tayo. Tama ang pasya mo na bumalik dito sa atin, anak. Lalo lang po akong malulungkot pag nanatili pa ako sa bahay namin, Dad. O anong plano mo sa bahay niyo? Pumayag po si Sammy na ipagbili ko yon. Sabi niya itabi ko na lang daw ang pera para sa kinabukasan ng anak namin. Ngayon ako nagsisisi sa pagpapakasal ko sa sa anak ng kaibigan ko. Kasalanan ko rin po, Dad. Pumayag ako.
Kasi noon pa man mahal ko na si Sammy. Inakala ko mamahalin din niya ako. Pero nabigo ako. Anak, Masakit. Masakit, Dad. Masakit. Kahit pala psychiatrist ako at nagpapayo sa mga may problema, masasaktan pa rin ako pag ako nang namumroblema. mawawala rin ang sakit na yan, anak. At alam mo kung sino ang tunay na makatutulong sa'yo para mangyari yon. Yes, Dad. At tulad ng mga pasyente ko, gagawin ko rin po ang ipinapayo ko sa kanila. Lalapit ako sa Diyos upang pagalingin niya ang sugat ng puso ko. May bahagyang lungkot pa rin sa puso ko dahil sa aking pagkabigo. Ngunit mas matatag na ako ngayon. Inspirasyon ko ang aking anak, maging ang mga taong nangangailangan ng aking mga payo. Ako si Lorna, isang psychiatrist, at ito ang aking buhay. Walang suliraning dumarating sa ating buhay nang hindi natin kayang hanapan ang solusyon. Huwag lamang nating kalilimutang tumawag sa may kapal. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Maynard Landicho, Susan Robles, Rosana Villegas, at Jenaline de la Cruz sa papel na Lorna. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, Salvador M. Briales. Ito ang aking buhay. Nang magkaroon ng pandemic, isa ako sa maraming mga Pinoy na nawala ng trabaho. Bilang panganay at breadwinner pa ng pamilya, hindi maaaring wala akong hanap buhay, kaya sinubukan ko ang nauuso ngayon na online selling. Buti na lang, ang laki ng bahay ng class president nating si Paul. Kaya na-accommodate tayo dito ngayon kahit hindi tayo kumpleto. Kasi yung iba, ayaw sumama gawa ng present situation natin. Pero salamat sa presence nyo, ha? At dahil ngayon lang tayo nakita-kita, kumustahin naman natin ang bawat isa. Simulan natin kay JP. Uy, ako pa talaga inuna mo, ha? Ay, ikaw ang katabi ko, eh. O, kumusta ka na? Anong pinagkakaabalahan mo ngayon? Balita namin, mayaman ka na. Grabe naman kayo. Simple lang naman ang buhay ko. Nagtatrabaho ako sa gobyerno. Kare-regular ko lang nung nakaraang taon. Kaya maayos na rin kahit paano. Maganda sweldo. Nagpaplano na rin ako mag-asawa. Yun! Galing, ah. Oh, Trisha, ikaw naman. Ako? Well, eto, ang saya-saya ko kasi na-promote ako. Wow. Last month lang. Ako na yung ikalawang pinakamataas na officer ng aming company. Ibang level ka na talaga, Trisha. Di ka na maabot. Baka nga next year sa reunion natin, ha? Ako na ang nasa pinakamataas na position. Wow, Talaga, ah. So, ikaw magbabayad next year ng kakainin natin. Sure! Oh, Jennifer, ikaw naman. Ha? Ikaw na. Ako? Oo. Oh, Jennifer. Balita ko, natanggal ka sa trabaho mo at nagtitinda ka na lang ngayon? Oo. Natanggal ako sa trabaho ko dahil nag-lay off yung company namin. Ngayon, nag-online selling ako. Degree holder ka pa naman tapos nagtitinda ka lang? Trish, teka lang, ha. Patapusin na muna natin si Jen. Oo nga naman, Trish. Masaya namang magtinda. Lalo kapag napaubos ko mga itinitinda ko.
So, baka gusto niyo akong tulungan, guys. May dala akong ngayong items. Eto. Seriously? Magtitinda ka ngayon dito? Oo. O ikaw, Trish. Baka gusto mo pakyawin ang mga tinda ko. Total, promoted ka na, di ba? Baka 6 digits na ang sweldo mo. Ambunan mo naman ako. Ang yabang ng Trisha na yun, no? Kala niya uurungan ko siya. Kalma lang. Ayos naman yung ginawa mo kanina eh, di ba? Natameme siya. Nagtitinda lang. Lang? Minaliit niya pa ako. Kung tutusin, hindi ako nagtitinda lang. I am a businesswoman, you know. Oh, bakit ka natatawa dyan? Hanga lang ako sa fighting spirit mo. Totoo naman, di ba? Masyado siyang matapobre. Makikita niya. Next year, magkakabaliktad ang mundo namin. O anak, bay, magpahinga ka naman. Kagabi ka pa nakatutok dyan sa computer. Hindi ka pa yata natutulog. Ayos lang ako, ma. Ang dami ko kasing customer ngayon. Kailangan kong kunin ng mga orders para ma-deliver ka agad. Ay, sige. Basta kapag nakatapos ka dyan, magpahinga ka muna ha at kumain ka. Opo. May niluto ako doon sa kusina. Oo, ma. Ay, si Makmak nga pala. Hindi pa yata umuwi eh. Mula kagabi? Oh. Ayan na yan. Siya na yan. Oy, Makmak, bakit ngayon ka lang? Nagkatuwa lang kami ng barkada ko, ate. Halika nga, lumapit ka nga rito sa akin. Inaantok na ako eh. Ayaw mong lumapit, ah. Halika rito! Halika! Teka, ano ba? Huwag mo hilahin ang bagas ng damit ko. Amoy alak ka? Uminom ka? Ha? Ari ko, Nay, si ate o sinasaktan ako. Nasalanan mo yan! Mabuti nga Ikaw, ha? Pinag-aaral ko kayo ni na Janine at Mia. Hindi ko pinupulot ang perang pinambabayad ko ng mga tuition nyo. Isa pa may pandemya ngayon. Labas ka ng labas. Aray ko naman, ate, ano ba? Apat! Sinisigawan mo na ako? Ikaw eh. Itong tatandaan mo, ha? Kapag umuwi ka uli ng umaga na nakainom, palalayasin kita dito sa bahay na to! Uy, alam mo ba, PG? Oh. Tiningnan ko kanina ang ipon ko sa bangko. Ang dami na! Di man libre ka na kung gano'n. Ano ka? Gagamitin ko yun para mas lumaki pang negosyo ko. Pero Oo. kung magtayo ng water refilling station sa bahay, kasi ngayon, alam mo na, may pandemic, kailangan pa rin ng tubig ng mga tao. Papawiin ko ang uhaw ng mga tao. Ang baduy mo. Basta, sinasabi ko sa'yo, nagsimula ako sa pagtitinda pero magtatayo ako ng mas malaking negosyo. At magiging mayaman ako. Wala kang plano mag-asawa? Ha? Ikakasal na kami ni Hana. Ikaw na lang maiiwan single. Tumigil ka nga. 25 anyos pa lang ako. Mag-aasawa ako soon. Pero magiging mayaman muna ako sooner. Good luck sa pagpapayaman mo. Oh, ayan ma. Naipa-general check-up na kita at may medication ka for 6 months ha. Uy, aalagaan mo ng maayos ang sarili mo. Binili ko na lahat ng mga gamot mo, pati vitamins. Busy-busy ako sa negosyo ngayon, kaya wag mong pababayaan ang sarili mo, ha? Hindi kita mababantayan lagi. Abay, ikaw din. Hindi lang ako ang dapat na inaalala mo, kundi ang sarili mo. Ni ang makapagpalit ng damit. Hindi mo na nagagawa. Bay, nung isang araw pa yung damit mo, ma. Oo nga, no? Nangangamoy na nga ako. Pasensya na, ma. Nag-ayos kasi ako ng mga paninda ko. O, pati yung mga paligid ng mata mo, nangingitim na rin. Hindi ka na natutulog na maayos, Jennifer. Baka magkasakit ka na rin yan. May pagkakagastusan kasi yung 2 bunso nating babae, ma. Kaya nagdo-double time ako. Jennifer, anak,
Maraming salamat sa iyo. Napakasinop mo. Kung wala akong anak na kagaya mo, abay hindi ko alam kung paano kayong itataguyod ngayong wala na ang tatay niyo. Konti na lang. Matatapos itong pwesto ng water refilling station namin. Ay, salamat, Lord. Unti-unti nang natutupad ang mga pangarap ko. Wow! Ayos! Maasenso ka na talaga, Jen. Vince! Ikaw pala! Oh, napadaan ka. May pupuntahan ako malapit dito sa inyo. Ba, mukhang may nililigawan kang kabarangay ko, ha? Parang ganun na nga. Ayos ko! Ikaw ang mas ayos. Tingnan mo, may isa ka pang negosyo ngayon. Baka naman pwede mo akong pautangin kahit minsan lang. Magkano? Basta ba, 10% ang porsyento, why not? Wow, grabe naman. 10%? Wag lang. Joke lang. Pero, Jen, congrats ha. Alam mo, hanga ako sa pagsisikap mo. Kahit nawalan ka ng trabaho, nagawa mo pa rin bumangon. At ngayon, nagbubunga na ang mga pinaghirapan mo. Ate, bakit naman ako? Oh, sinong gusto mo? Si Mama. Nakita mo nang hindi siya maaaring mapagod masyado dahil sa kalagayan niya. Hindi na siya gaya noon na malakas pa. Nag-o-online class ako eh. Pagbabantayin mo ko ng water station na yan? Mauupo ka lang doon. Pwede ka pa rin namang makinig sa klase ninyo. Isa pa, kung magreklamo ka dyan para namang attentive ka masyado sa klase, natutulog ka lang naman minsan kahit nasa discussion kayo. Kaya buti doon, hindi ka makakatulog kasi magbabantay ka. Ate naman. Ang kikitain natin doon, pambayad sa internet nyo sa bahay na ginagamit mo araw-araw. Kaya wag kang tamad, ha? Tandaan mo, hindi ka wala ng kaalaman ng problema sa mundo natin, kundi ang katamaran. Kapag tamad ka, hindi ka aasenso sa buhay. Babawasan ko muna yung ipon ko para mapaayos ko na yung bahay namin. Oh, si Trisha to ah. Babatiin ko nga. Hi, Trish! Oh, Jennifer. Ikaw pala yan. Anong ginagawa mo dito? Magwi-withdraw. Ikaw? Ha? Ma'am, approve na yung loan nyo. Paki-fill out na lang nitong form. Okay. Sige. Thank you. Ah, nag-loan ka? Naku, hindi ka nagsabi. Sana sa akin ka na lang umutang. Wala pang porsyento. Sinabi mo yun? Oo, bakit ba? Grabe ka. Malay mo, may emergency kaya nag-loan. Wala namang masama doon. Sinadya ko lang talagang sabihin yun sa kanya bilang ganti sa pagmamaliit niya sa akin nung nakaraang batch reunion natin. Para naman malaman niya anong pakiramdam ng minamaliit. Uy, dito na pala kayo. Oh. Kanina pa kami rito. Mukhang mas konti tayo ngayon. Oo nga eh. Yung iba kasi busy. Pero salamat ha. Taon-taon nandito kayo sa batch reunion natin. May darating pa naman pero si Tricia hindi makaka-attend. Ha? Bakit? Hindi nyo ba nabalitaan? Ang alin? Yung nangyari sa kanya. Ano nangyari? Nakadispal ko ng pera. Ano? Kasi masyadong maluho eh. Ayun, nagkabaon-baon sa utang. Pagkatapos, plano niya sanang ibayad yung perang nakuha niya dun sa mga pinagkakautakan niya. Kaso, nadiskubre ng kumpanya. Ayun, tinanggal sa trabaho. Oh my gosh! Kaya, dyan alam mo, umahanga talaga ako sa iyo eh. Hindi naman sa pagkukumpara sa inyong dalawa, pero ikaw kasi kahit pa unti-unti lang ang usad mo at kahit mahirap ang hanap buhay na sinusuong mo, nagtsatsaga ka talaga. Salamat sa compliment, Vince. At dahil dyan, ako ang magbabayad ng kakainin natin ngayon na in-order na kanina pa ni JP. Yun, ayos ah. At
for you, Vince. Meron kang libreng isang galon ng mineral water. Mahirap ang buhay pero sa mga taong masipag at marunong magtiyaga, hindi imposibleng matupad ang ating mga pangarap. Sa mga kagaya kong nagtitinda, huwag kayong mapapagod at lalong huwag kayong mahihiya dahil marangal itong hanap buhay. Kahit usad pagong, ayos lang yan. At least, umuusad tayo. Ako po si Jennifer at ito ang aking buhay. Hindi mahalaga kung anong klase ng hanap buhay meron tayo. Ang importante, ito ay marangal at ginagawa natin ng may determinasyon, sinseridad at pagmamahal. Makanagsiganap. Susan Robles, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Lionel Benjamin, at Jeneline de la Cruz sa papel na Jennifer. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig po natin ngayon ang paglalakad ng isang lalaking ilang ulit sumubok na bumuo ng pamilya, ngunit palaging tila pinaglalaroan ng tadhana. Siya ay si Dennis. Nang makakuha ko ng maayos na trabaho, nag-asawa ko ng maaga dahil iniisip ko mas mainam na hindi gaanong malayong agwat ng edad ko sa mga anak ko. Ngunit ang una kong asawa ay namatay ng ipanganak ang panganay namin. Makalipas ang 5 taon, nag-asawa uli ako. Pero hindi pa man kami nagkakaanak, namatay din siya dahil sa sakit. Kung bakit lagi akong namamatayan ng asawa ay isang malaking palaisipan sa akin. Oh, kumain ka muna para makainom ka na ng gamot. Ayoko. Wala akong gana eh. Kailangan mong kumain para bumalik ang lakas mo. Dennis, mamamatay na ba ako? Ano ka ba? Bakit ka nagsasalita ng ganyan? Tama nga siguro yung sinabi sa akin ng tatay noon. Na ano? Na huwag akong magpapakasal sa'yo. Dahil lahat ng napapangasawa mo namamatay. Hindi siguro ako naging mapusok at sinunod ko si tatay. Baka wala ako sa kalagayang ito ngayon. Sinasabi mo bang nagsisisi kang nagpakasal sa akin? Kahit magsisi ako, wala na eh. Ito na ako. Kaharap ko si kamatayan. Gaya ng nangyari sa 2 naging asawa mo. Marisa, buhay ka pa. Bakit mo ba sinasabi yan? Gagaling ka pa eh. 1 buwan na ako nakaratay. Hindi matukoy ng doktor ko anong sakit ko. Habang tumatagal, para ako natutunaw ng kandila. Sa tingin mo, may mangyayari bang milagro? Mula ngayon, unti-unti ko nang tatanggapin na bilang na ang mga araw ko. Marisa. Nasa ganon, pamatay man ako. Wala akong dalang sama ng loob sa kabilang buhay. Marisa, hindi mangyayari yan. Gagaling ka pa. Sigurado ka bang ito na lahat ang mga gamit ni Marisa? Opo, Nay. Ay, susunugin ko na ang lahat ng ito. Nay, sa loob ng 10 taon, 3 babae na nakasama ko.
lahat sila binawi sa akin. Talaga bang may sumpa ako? Gaya ng sinasabi ng mga kapitbahay natin? Walang isinusumpa ang Diyos. Hanggang doon na lang talaga ang buhay nila. Lahat tayo may kanya-kanyang krus na pinapasan. Pakiramdam ko, akong nagdadala sa kanila sa hukay. Huwag mong isipin yan. Ang mainap mong gawin, magluksa ka ngayon. At bukas, bumangon ka. Araw-araw ay may bagong pag-asa, Dennis. Sa akin na munang 2 mong anak. Doon na muna sila sa bahay. Salamat, Nay. Salamat sa pangunawa. Pare, 2 taon na mula nung mawala si Marisa. Wala ka bang plano mag-asawa? Tatakot na ako, pare. Nakakapagod ding magluksa. Inaalagaan ko namang lahat ng mga napapangasawa ko, pero pare-parehong wakas ng kwento nila. O malay mo, hindi mo pa talaga nahahanap ang forever mo, kaya ganon. Hindi ka pwede sumuko, pare. Bata ka pa. 37 ka pa lang, di ba? Ayos naman akong ganito. May 2 naman akong anak. Kapag tumanda ako, kahit papano, may mag-aalaga naman sa akin. Kaya, Rico, Ay, saan galing ang bolang yan? Sorry. Sorry po. sa'yo ang bolang ito? Ay, kasi nagwawala yung anak ko. Sabi ko naman sa'yo ayoko sumama. Ayun o, isasama ko sana doon sa lola niya. Kasi willing-willing sa computer games. Ay, kaya lang nagagalit, nagwawala. Ilang taon na ba yan? 20 years old o. Kaya nga, nakakaya niya akong sawayin eh. Dapat ang papa niya ang dumidisiplina sa kanya. Ay, single mom ho ako. Ganun ba? Bagong salta kayo rito? Oo, kakalipat lang namin ng isang araw. Itong kaibigan ko, single din eh. Bonnie. Oo. Ako si Bonnie. Siya naman si Dennis. Edith. Nice meeting you, Edith. Pag kailangan mo ng katulong magdisiplina sa anak mo, pwede itong si kumpare ko. Napansin ko yung itsura ni Edith. Mukhang mabait siya. Ano kaya kung pasyalan ko siya sa bahay nila? Maaari kaya niya akong tanggapin bilang kapalit ng asawa niya? Aba, ang pogi pala nitong anak mo, Eddie. Oh, Eric, mag-bless ka. Mano po? Pagpasensyahan yun na po talagang ganyan siya. Umuwi na tayo. Bakit tayo nandito? Ay, teka, ikukuha muna kita ng Ay, maiinom. wag na. Ha? Naghatid lang po kami nitong sariwang isda na nabili ko kanina. Salamat, Edith. Kumusta pala kayo ng anak ko? Nasa getting to know pa lang po kami. Pero mabait po si Dennis at maalalahanin. Alam mo na ba yung tungkol sa kanya? Yung pagkamatay po ba nung mga naging asawa niya yung tinutukoy niyo? Oo. Opo. Nasabi nga po sa akin ng mga kapitbahay. Hindi ka ba natatakot? Ang iba, sinasabing may sumpa si Dennis. Ayaw kong isipin na gano'n ang anak ko, pero ayaw kong magaya ka sa huli niyang naging asawa. Na bago man mamatay, ay nagsising nagpakasal siya sa anak ko. Nasa sayong desisyon, Edith. Kung maniniwala kang may sumpa nga ang anak ko, o talagang yun ang kapalaran ng naging mga asawa niya. Ano bang gusto nyo kay Mang Dennis, ma? Ayoko sa maging stepfather. At isa pa, sabi ng mga tao, namamatay ang mga napapangasawa niya. Gusto niyo rin bang mamatay? Bakit ba pinagtataasan mo ako ng boses? Ayoko nga sa kanya eh. Alam mo ikaw, lumalaki kang walang respeto sa mga matatanda.
Yan ba tinuro ko sa'yo? Ha? Kung ayaw mo sa kanya, pwede mo namang sabihin sa akin ng mahinahon. Huwag mo akong sisigawan. Mabuting tao si Dennis. Hindi siya kagaya ng tatay mo na basta na lang tayong iniwan na parang mga basura. Ano to? Bagong bola. Sabi ng mama mo, mahilig ka raw mag-basketball. Kung ginagawa mo to para makuha ang loob ko, ngayon pa lang, sinasabi ko sa'yo, mabibigo ka. Hindi ko ito ginagawa para makuha ang loob mo. Dahil kahit ayaw mo sa akin, hindi mo mababagong isip ng mama mo. Sa susunod na buwan, ikakasal na kami. Kapag may nangyaring masama kay mama, ikaw ang sisisihin ko. Naniniwala ka rin may sumpa ako. Layuan mo si mama. Huli na, Eric. At ito lang ang payo ko sa'yo. Kung ayaw mong may mangyaring masama sa mama mo, huwag mo siyang laging sinasagot-sagot. Irespeto mo siya dahil magulang mo siya. Ngayon, kapag nalaman kong palagi mo pa rin siyang sinusuway at pinagtataasan ng boses, akong magdidisiplina sa'yo. Talagang tumatanda na ako. Ha? Hindi ko na kayang mag-basketball ng matagal. Uy, basang-basa ka ng pawis. Teka, nagpupunasan ko yung pawis mo. Salamat, Edith. Ako ang dapat na magpasalamat sa'yo. Kasi nagsikap ka para magkasundo kayo ni Eric. Hindi ko naman kinuha ang loob niya. Dahil naging totoo lang ako kay Eric. 20 years old na siya. At hindi na rin siya pwedeng i-baby. Ang mga anak na ganyan dapat ay pinakikitaan ng tamang klase ng disiplina. Dapat makita nilang hindi nila tayo kayang patiklupin at idaan sa mga tantrums nila. Ay, napakaswerte ko sa'yo, Dennis. Bakit nagbuntong hininga ka? 3 buwan na tayong kasal. Natatakot ka ba? Ayoko namang isipin na mangyayari sa yung nangyari sa mga naging asawa ko. Pero may mga pagkakataong ganito. Nag-aalala ko. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Hindi ako mamamatay. Ay, salamat dito sa dala mong mga prutas, Dennis. Yung 2 kong anak, hindi ho ba nagpapasaway sa inyo? Mababait ang mga anak mo. Wala akong problema sa kanila. Ganun ho. Ay, si Eric. Oh, Hello? Tito Dennis, si mama. Oh, Si mama, bakit? Anong nangyari sa mama mo? na-hit and run. Ano? No, nasa ospital kami. Pumunta ka rito. Sige. anong nangyari kay Edith? Bakit? Sa tingin ko, naulit na naman. Ano? Na-aksidente si Edith. Abay, bakit nakatayo ka pa dyan? Sige na. Tumakbo ka na sa ospital. Natatakot ako na. Walang mangyayaring masama kay Edith. Hindi siya mamamatay. Kaya sige na, puntahan mo na siya sa ospital. Kailangan ka niya. Oh, ma. Dahan-dahan, ha. Dito ka mahiga. Ay, salamat. Salamat, Eric, anak. Ma, mayon ko muna kayo. Aayusin ko yung mga gamit mo sa labas. Dennis. Mula kahapon, nung dumating ka sa ospital, wala kang imik. Natakot ka ba? Edith, Sugat lang sa binti at pasa sa braso ang injuries ko. Motor lang naman ang nakabangga sa akin. paano kung pagkatapos nito, may sumunod pa? Bakit iniisip mo yan? Hindi ko mapigilang matakot. Minsan, parang gusto ko lang hiwalayan ka. O bakit ka tumatawa? Kung natatakot ka, dapat hindi ka na naglakas ng loob noon, naligawan ako. Paano ba ako makakawala sa takot na ito? Manalangin ka at magtiwala ka sa Diyos na hindi siya naghahangad ng anumang masama sa kanyang mga anak. Napakatapang mong tao. Ay naku, Dennis, kalimutan mo na yung mga malulungkot mong karanasan
Hanggat patuloy kang nakagapos dyan sa mga karanasan na yun, lagi ka pa rin babalutin ng takot. Wala kang sumpa. Tandaan mo yan. Sampung taon na kaming kasal ngayon ni Edith. Siya na ang pinakamatagal. Aaminin kong may mga pagkakataong kapag nagkakasakit siya o kaya kapag umaalis siya, ay natatakot ako. Pero tama si Edith. Hindi ako maaaring palaging magpatalo sa takot. Kung may maganda mang naidulot sa akin ang aking mga naging karanasan, yon ay ang isuko sa Diyos ang lahat dahil siya ang may kontrol ng lahat. Ako po si Dennis at ito ang aking buhay. Ang paulit-ulit na pagsubok na ating nararanasan ay hindi dahilan para tayo ay subuko. Kapag nagpatalo tayo sa takot, nanakawin lang nito ang pagkakataong tayo ay maging masaya. Mga nagsiganap: Susan Robles, Jenaline de la Cruz, Rosana Villegas, Yudel Benamin, Maynard Landicho Jr. at Phil Cruz sa papel na Dennis. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.